Best shopping place in the world. Welcome! Dito naman po tayo sa bago nating episode sa Enfield. Yan po ang makikita natin mga plantitos, plantitas. So yung mga itatanim nandyan lang po sa bukana. Diyan po sa kanan natin makikita natin ang mga fruit and vegetable stand. Babalikan po natin yan. Abangan! Pasok po tayo sa kaliwa. Pwede kayong pumasok. Maraming mga bulaklak. Yung mga nakahanging oh. Pasok po tayo. Pwede kayong bumili ng mga upuan, mga lingkuranan, in English, benches. Pasok tuloy po kayo dito sa cruising sa Enfield. Yan po, ang daming mga pwedeng ilagay sa garden, yung pula. Yan, nice, very nice, lovely. Mga cascapers, ayan po oh, ang daming mga paso. Iba't ibang kulay. Pili lang po. May puti. May golden Buddha at itim na Buddha. Kayo na po maghusga. Husgahan nyo na ako. Audience participation na tayo. Ang daming pagpipilian. Mga cascapers oh, taglilibang piso lang. Ayan pa oh, nagre-refill pa si ate. Pasok lang po. Pili na po kayo. Sagad-sagad na po. Wala pong tatawad. Garden ornaments, pasok. Kung gusto niyo po ng zoo sa garden ninyo, dito lang po kayo pumunta. May mga elepante, may leon, may zebra, may 3 bibe, may pangsabong na manok. Gum. Pili na kuya, pili na ate, mga plantitos, plantitas, dito na! Tuloy po ang ating pag-ikot sa The Gardening Club dito pa rin sa Enfield. Wala po tong sponsor guys, sariling sikap lang po. Baka sa susunod may sponsor na. Beka naman! Question po. What is your favorite color? Ma'am, fuchsia po, fuchsia. Spell fuchsia. Ay ma'am, red na lang po pala. Guys, ito po ang spelling ng fuchsia from the flower fuchsia. Ay, fuchsia naman oo. Enjoy the tour. Music louder!
meron po tayong joining fee na 5 pounds. Good for isang taon. 1 year na po. Pwede tayong in and out dito sa napakalaki, napakagandang The Gardening Club dito sa Enfield. Pag nagutom kayo, walang problema. Meron silang coffee shop. Nice again. Lovely.
Dito na pa tayo sa huling yugto ng ating pag-ikot sa The Gardening Club. Dito lamang po sa Cruising Enfield. Maraming salamat po kung nandito pa kayo. Andito po ang fruits and vegetables section.